Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gilbert. Taong 1960, Borongan, Samar. Itong mga panahong ito, magsasaka si Gilbert sa Borongan. Silang dalawa na lamang ng kanyang ama ang magkasamang naninirahan, gawa ng matagal nang yumao ang kanilang ilaw ng tahanan. Mahirap ang sitwasyon noon ni Gilbert dahil palagi silang gipit pagdating sa pinansyal na aspeto. Kumikita naman sila araw-araw. Palagi naman silang nagbabanat ng buto, kung kaya't labis siyang nagtataka kung bakit gano'n ang estado ng pamumuhay nila. Dahil sa ganoong pangyayari, nasanay na itong si Gilbert. Ayos lang sa kanya noon kapag meron silang nakakain sa bawat araw na dumaraan. Isang hapon, habang nagpapahinga sila ng kanyang ama, marahan naman niya yung kinausap ukol sa mga nangyayari sa kanila. Bilang anak, karapatan niya din noong magtanong kung ano ang ginagawa ng kanyang padre de pamilya sa mga salaping kinikita nila. Tay, matanong ko lang, hindi ho ba may kinita tayong malaki kahapon? Bakit ngayon wala na tayong pera? Tanong ni Gilbert sa kanyang ama. Pasensya ka na anak kung ganito palagi ang nangyayari sa atin ha. Nais ko man sabihin sa iyo ang totoo. Pero hindi pa tamang oras para ito'y malaman mo. Magtiwala ka anak, hindi ko winawaldas ang anumang kinikita nating salapi gamit ang ating dugo at pawis. Paliwanag naman sa kanya ng kanyang ama. Matapos nitong magsalita, agad din naman yung tumayo para tunguhin ang kanyang iniwang trabaho. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Gilbert kundi ang manahimik habang patuloy na nag-iisip. Sa ilang ulit niyang pagtatanong sa ama niyang yon, paulit-ulit ang nagiging rason nito. Inisip na lang niya, kumikita sila ng triple noon sa isang araw, tapos kinaumagahan na magtatapat na ang kanyang ama sa kanya na wala na silang pera. Hindi naman ito lumalabas o nagbibisyo, kaya laking palaisipan talaga yun para sa kanya. Animoy kapag ang ama niya noon ang humahawak ng kanilang kita, naglalaho na lamang ito na parang bula. Dahil sa ganong sitwasyon, nagdesisyon si Gilbert na maiging pakiramdaman ng anumang ginagawa ng kanyang ama. Hindi kasi siya makakapayag na gano'n na lamang palagi ang nangyayari sa kanilang pinaghihirapan sa kadahilan ng ramdam niya ang hindi pag-usad ng kanilang buhay. Kung tutuusin, matipid naman sila noon sa pagkain, kaya makakaipon talaga sila ng malaki-laki kung ito ay kanilang nanaisin. Subalit dahil sa hindi maipaliwanag na kamalasan ng kanyang ama, kaya na may patuloy pa rin silang lugmok sa kahirapan kahit anong sipag ang gawin nila. Sa pagtatapos ng anihan, ganun pa rin ang nangyayari sa ama ni Gilbert. Magmula noong palagi itong nagpapalusot sa kanyang nawawalang pera, natuto na siyang magtabi para sa kanya. Isang araw, pumanhik silang mag-ama sa sentro ng bayan. Mamimili sila noon ng pagkain bilang paghahanda sa mga buwan ng tag-ulan. Habang sila'y naglilibot sa bayan, napansin noon ni Gilbert na ang kanyang ama ay napakaraming kinakausap na tao sa daan at kinakamayan. Pakiramdam niya noon, matagal na silang pabalik-balik sa baryo, kahit alam niya sa kanyang sarili na minsan lang naman silang pumunta doon. Sa pagkakatanda niya, halos isang beses sa 2 buwan kung sila ay bumaba ng bundok, kaya na may napaka-imposible para sa kanyang ama na magkaroon ito ng napakaraming kakilala. Dahil sa ganoong pangyayari,
wala nang nagawa si Gilbert kundi hayaan na lamang ito sa nais niya. Ilang oras pa ang lumipas, nabili na nila ang lahat ng kanilang mga kinakailangan. Nagpasya na din sila noong umuwi para naman kahit papaano'y magawa na nilang magpahinga. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, pilit namang tinatanong ni Gilbert kung sino-sino ang mga kinamaya ng kanyang ama. Tay, sino ho ba ang mga yon? At bakit marami kayong kakilala sa bayan? Bibihira lang naman tayong pumunta dun. Tanong ni Gilbert sa kanyang ama. Alam mo anak, may mga kakumpari ako doong hindi mo nakikita. Kung tutuusin, konti pa lamang ang mga yan. Hayaan mo, sa susunod na pagkakataon ipapakilala na kita. Sagot naman ng kanyang ama. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad namang inayos ng kanyang ama ang mga nabili nilang pagkain at gamit. Nag-umpisa na din yung magluto ng kanin at ulam para sa kanilang hapunan. Dahil sa wala namang ginagawa noon si Gilbert, ninais niyang panoorin ang paghihiwa nito ng isda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang dumulas sa katawan ng isda ang hawak-hawak na patalim ng kanyang ama. Sa pagbaon nito sa balat, doon niya nasilayang tumalbog lang ito na parabang wala yung talim. Matapos ang mga pangyayaring yon, umaktong nasugatan ng kanyang ama at pilit nilagyan ng benda ang balat nitong wala namang sugat. Sa puntong yon, hindi na nagdalawang isip na kausapin ni Gilbert ang kanyang ama sa mga bagay na kanyang nakita. Tay, wag na ho tayo ditong maglokohan. Kitang-kita ko namang hindi ka nasugatan eh. Bakit mo pa kailangan lagyan niya ng benda? Wika ni Gilbert sa kanyang ama. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, seryoso naman yung tumitig sa kanya na parabang nag-iisip sa mga katagang isasagot nito sa kanyang mga katanungan. Maya-maya pa, bigla naman yung ngumisi sabay sabi ng, Pasensya ka na Bert, akala ko kasi nasugatan ako eh. Mabutit mapurol tong kutsilyo. Mapurol pa yan sa lagay na yan, tay? Sa totoo lang, bakit ho ba hindi kayo nasugatan? Dahil sa tanong nito, doon na tuluyang natahimik ang kanyang ama sa kadahilan ng alam na nitong wala na siyang magagawa para magdahilan sa kanyang anak. Inaasahan na din niya ang puntong yon kung kaya't nakahanda na siya sa kanyang gagawin. Walang sabi-sabi, agad niyang itinarak sa kanyang dibdib ang kutsilyo at kasabay nito ang pagsagot nito sa kanya ng, Pasensya ka na anak, kung pilit kong itinatago ang tungkol sa kakayahan kong ito. Wala akong magagawa. Hindi ko ito maaaring ipagsabi o ipagmalaki kahit kanino. Dagdag pa ng kanyang ama, isa siyang antingerong karamihan sa mga karga ay nagtataglay ng sumpa sa pamumuhay. Bagaman napakamalas niya sa paghawak ng pera, marami naman siyang kayang gawin pagdating sa mga pangyayari na hindi nila inaasahan. Inilahad din ng kanyang ama, yon ang dahilan kung bakit parang kasing hirap nila ang daga kahit anong gawin nilang pagtsatsaga. Hindi naman niya maaaring talikuran ang karunungang yon sa kadahilan ng yon ang dahilan kung bakit siya ay isinilang sa mundong ibabaw. Ayon sa ama ni Gilbert, sanay na siya sa ganoong uri ng pamumuhay dahil sa danas na din niya ang hirap ng kanyang anak. Yun din kasi ang nakamulatan niya sa kanyang ama na nagpamana sa kanya ng mga mutya na siya namang tanga niya sa pangkasalukuyan. Kahit anong hirap ang kanyang naranasan noon, ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya naisip na ito ay talikuran para magkaroon ng kasaganahan ang kanyang buhay. Matapos marinig ni Gilbert ang pagtatapat ng kanyang ama,
Tila ba hindi niya maiwasang magalit dahil sakitid nito kung mag-isip. Masakit man para sa kanya na sagutin ang kanyang ama, wala siyang magagawa dahil sa isip-isip niya, yun lamang ang tanging paraan para ito ay mahimasmasan. Para saan ba yan, Tay? Hindi ko maintindihan kung bakit ipinagpapalit mo sa ating kaginhawaan yung balat na hindi natatablan ng patalim. Walang kwentang bagay na yan. Matuto ka sanang tumanggap ng anumang ibinibigay sa'yo. Hindi yung magsasakripisyo ka para sa pansariling kaligtasan mo. Galit na wika ni Gilbert. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman niyang iniwan ang kanyang ama sa kanilang kusina. Nawalan kasi siya ng respeto dito matapos niyang marinig ang dahilan kung bakit hindi sila makaahon-ahon sa kahirapan. Sa pagsapit ng gabi, tahimik na kumakain ng panghapunan ang mag-ama. Hindi yon kinibo ni Gilbert, gawa ng labis pa rin niyang iniisip ang inilahad nitong sikreto sa kanya. Makinig ka, Gilbert. Hindi ko ginagawa ang bagay na ito dahil sa gusto ko. Tandaan mo, ang aking samahang kinakaaniban, maraming tulong ang naibibigay sa akin. Hindi mo yan ramdam sa ngayon, pero pangako, balang araw iyong mauunawaan ang mga bagay na aking sinasabi sa iyo. Sa ngayon, ang nais ko lang na gawin mo, anak, intindihin ang anumang sitwasyon na meron tayo. Wika ng kanyang ama matapos nitong kumain. Ano pa bang magagawa ko? Wala naman, di ba? Hindi naman kita kayang iwan. Wala na nga si inay. Pati ba naman ikaw mawawala pa? Sagot naman dito ni Gilbert. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad naman siya nitong niyakap para maipakita ang kanyang pasasalamat. Hinayaan lang naman ni Gilbert ang ginawa nito nang sa gayoy maipakita ang kanyang pagrespeto kahit papaano. Ilang araw pa ang lumipas, dahan-dahan ang ipinapakita ng kanyang ama ang mga patago nitong ginagawa habang abala sila sa pagtatrabaho. Kapag nagkataon palang wala itong ginagawa sa bukid, nagkukulong ito sa kanyang silid para alayan ng pakaing dasal ang kanyang mga agimat at mutya na tinataglay. Inilahad din noon ng kanyang ama sa kanya ang mga panganib sa kanilang lugar na labis niyang pinaghahandaan. Ayon sa ama ni Gilbert, bagaman hindi niya nasisilayan ang panganib sa lugar, hindi ibig sabihin na ligtas na sila roon. May mga nilalang na nagtatago sa hangin, nagmamasid sa bawat ginagawa nila at naghihintay ng pagkakataon para umatake. Dagdag pa nito na ang mga nilalang na yon hindi kilala sa kanilang baryo. Marami na din kasing sumubok na hulihin ang ganoong uri ng nilalang, subalit lahat ng mga taong nakakakita roon ay nababaliw na siyang humahantong sa kani-kanilang kamatayan. Dagdag pa ng kanyang ama, normal na ang mga ganoong uri ng nilalang sa kanilang lugar, lalo pat malapit lang sila sa natatagong bayan ng Biringan. Matapos nitong mailahad ang bagay na yon kay Gilbert, mata sa mata namang inilahad ng kanyang ama sa kanya ang pangalan ng mga nilalang na nananalasa sa kanilang bayan. Gilbert, hindi sa tinatakot kita pero totoo ang iyong mga narinig. Magmula ngayon, inaasahan ko na mag-iingat ka sa anumang trabahong ating gagawin. Siguro, ngayong napagtanto mo na ang aking dahilan kung bakit kita hindi hinihiwalayan sa bukid. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Gilbert, bigla namang pumasok sa kanyang alaala ang lahat ng kanilang trabaho. Doon niya napagtanto na tama nga ang sinabi ng kanyang ama. Ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya ito nakitang humiwalay sa kanya kapag nasa kasagsagan sila ng trabaho. Natatandaan niya din noong bata pa siya, maraming kakumpare ang kanyang ama na bumibisita sa kanila. Ilang buwan ang lumipas matapos umamin ng kanyang ama.
Sumapit na nga ang Biyernes Santo. Kung ano-ano na ang paghahandang ginagawa ng kanyang ama para sa pagsalubong ng kamatayan ni Hesukristo. Banal para sa ama niyang yon ang ganoong uri ng araw, lalo pat doon kumukuha ng lakas ang mga karga nilang gamit sa kanilang katawan. Dahil sa labis na nanghihina ang pandama noon ng ama ni Gilbert, kung kaya't hindi nito naramdaman ang pagbukas ng lagusan sa biringan. Kasabay ng pagbukas nito ay ang pagsilabasa ng pangkat ng mga aswang na merong kakayahang ikubli ang kanilang mga wangis na nasa hangin. Bibihirang magtaglay ang mga aswang ng ganoong uri ng kakayahan dahil tanging engkanto lamang ang nakakaalam kung ano ang mga hakbang at usal para makamit ang karunungang yon. Sa pagtungtong noon ng Huwebes Santo, na alerto ang samahang kinakaaniban ng ama ni Gilbert nang mabalitaan nila ang kakaibang nangyari sa baryo. May natagpuan kasi noong batang edad 14 anyos sa isa sa mga talahiban di kalayuan sa isang malawak na palayan. Butas-butas ang dibdib nito at halos maubos ang tadyang nito sa katawan na para bang pilit yung binunot ng mga nilalang. Wala na ding mata ang bata kung kaya't naging mahirap para sa mga magulang nito na ito ay mamukaan. Ang tanging ginamit na lamang nila noong palatandaan ay ang suot-suot nitong damit sa oras na nawala yon sa kanilang tahanan. Ayon sa pamilya ng biktima, bigla na lang itong nawala noong nagdaang hapon. Hinanap pa nila yon ng hinanap, subalit hindi na nila ito natagpuan. Naging palaisipan para sa kanila ang nangyari sa kanilang anak sa kadahilan ng papaano yun makakalayo sa kanilang bahay sa loob lamang ng napakaiksing panahon. Dahil sa pangyayari, nagkaroon ng pulong ang samahang kinakaaniban ng ama ni Gilbert. Isinama siya nito sa pulong na yon, gawa ng napakadelikado para sa kanya na maiwang mag-isa sa kanilang tahanan. Habang nasa kasagsagan noon ng pulong, doon niya naunawaan kung bakit gano'n na lamang ang pagkabahala ng mga kumpare ng kanyang ama. Bukod kasi sa wala silang ideya kung saan hahanapin ang kanilang mga kalaban, nagiging mahirap din para sa kanila na gumawa ng hakbang sa nasabing pangyayari. Kahit papaano, nababahala din ang mga ito sa kadahilanang alam nila ang kakayahan ng mga nilalang na yon sa oras na ito ay magalit. Matapos ang naging pagpupulong, agad namang bumalik ng tahanan ang mag-ama. Habang binabagtas nila ang daan pauwi, doon nila inilahad ng kanyang ama na yon ang dilubyong kanilang pinaghahandaan ilang taon na ang nakalipas. Ayon dito, lumalabas lamang ang ganoong uri ng nilalang sa mundo kapag sumasapit ang Semana Santa ng ika-7 taon. Bumubukas kasi noon ang mga lagusan sa biringan na siyang nagpapahintulot sa mga nilalang na yon na manalasa sa mga ordinaryong tao na payapang naninirahan. Yun din ang naging rason noon ng kanyang ama kung bakit hindi niya tinatalikuran ang mga karunungan niyang dinadala. Para sa ama ni Gilbert, mas mainam nang kumain ng lupa at magtiis sa buhay para lamang maprotektahan ng karamihan. Kumbaga, ginagawa niya ang bagay na yon hindi para sa kanyang proteksyon, bagkus ay sa proteksyon ng kanyang anak at sa mga taong malalapit dito. Nang mapag-alaman ni Gilbert ang sinabi nito, doon na niya tuluyang nasagutan ng mga katanungang paulit-ulit na umiikot sa kanyang isipan. Sa puntong yon, doon na niya niyakap ang kanyang ama para humingi dito ng tawad. Tay, pasensya ka na kung napagsalitaan kita ng masama. Hindi ko kasi alam ang ginagawa mo kaya medyo nandilim noon ang isipan ko. Hayaan ninyo, magmula ngayon pakatatandaan ko ang leksyong nakuha ko sa'yo. Salamat tay, sa pagtitiis at pag-aalaga mo sa akin. Wika ni Gilbert. Nang marinig ito ng kanyang ama,
Hinawakan lang naman ito ang kanyang ulo habang nakangiti. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad naman silang naghanda para makapagpahinga. Inaasahan noon ng kanyang ama na sa pagsapit pa ng mahal na araw magaganap ang digmaang pinakapinaghahandaan nila, kung kaya't naging kampante ito sa gabi ng Huwebes Santo. Sa paglalim ng gabi, naging tahimik naman ang buong paligid. Napakahimbing ng tulog noon ni Gilbert, kung kaya't wala siyang naramdamang kahit na ano sa kanyang silid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siya noong nagising nang makaramdam siya ng malalakas na pagkalabit sa kanyang balikat. Anak, gising! Anak, gumising ka! Wika ng kanyang ama pagmulat ng kanyang mga mata. Pagsipat nitong gising na siya, agad naman siya nitong pinapasok sa siwang ng kanyang higaan. Bagaman nagdadalawang isip pa noong pumasok si Gilbert, wala na siyang magawa dahil puwersahan siyang pinilit papasukin doon ng kanyang ama. Pagpasok niya sa napakasikip na siwang, laking gulat na lamang niya nang biglang tumilapon ng kanyang ama sa dingding ng silid. Halos inabot ito ng ilang minuto bago nakatayo na siya namang labis niyang ikinabahala. Nang masipat ni Gilbert na medyo nakakatayo na noon ang kanyang ama, bigla namang lumutang ang paa nito sa hangin na para bang meron doong nakahawak na nilalang. Sa puntong yon, narinig ni Gilbert ang isang pag-ungol ng kung anong demonyo sa loob ng kanilang silid. Habang umaalulong ang nilalang na yon, panay naman ang pagtakip niya sa kanyang bibig sa takot na baka magawa pa siya nitong makita. Maya-maya pa, bigla namang napasandal sa kanyang higaan ang kanyang ama habang panay ang pagtulo ng dugo nito sa bibig. Pilit man noong lumalaban ang ama niyang yon, subalit hindi nito kayang mapangibabawan ang lakas ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong tinantana ng nilalang nang mag-umpisa na itong magpalipad hangin sa paligid. Pagramdam nitong medyo nakalayo na ang nilalang, dali-dali naman niyang binunot sa siwang ng higaan ang kanyang anak at mabilisan niyong pinatakbo papalayo. Bert, humingi ka ng tulong. Huwag kang matakot sa dilim. Wala diyang mangyayari sa'yo. Heto, isuot mo. Naghihingalong wika ng kanyang ama habang iniaabot sa kanya ang isang rosaryo na pinakainiingatan nito. Nang marinig ni Gilbert ang sinabi ng kanyang ama, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo pabalik sa bayan. Hindi na niya ninais pang sipati ng kanilang tahanan sa takot na baka magawa niyang masilayan ang nilalang nakasalukuyang kinakaharap ng kanyang ama. Dahil sa takot noon ni Gilbert, kung kaya't inabot lang ng ilang minuto bago niya narating ang baryo. Mabilisan niya noong tinahak ang daan patungo sa bahay ng kumpare ng kanyang ama upang maipagbigay alam ang kasalukuyang nangyayari sa tahanan nila. Sa pagdating niya sa bahay nito, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat nang masipat niyang nagbabantay din yon sa kanilang mga tahanan. Walang pagdadalawang isip na noong inilahad ni Gilbert ang nangyari sa kanyang ama para naman kahit papaano magawa pa ng mga kumpare nitong maisalba ang kanyang buhay. Matapos niyang mailahad ang bagay na yon, mabilis na namang tinungo ng mga kaibigan ng kanyang ama ang kanilang tahanan. Bagaman nanginginig na sa takot ang kanyang katawan, pinilit niya pa ring sumama sa mga ito. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang amang nakahandusay sa entradang pinto ng kanilang bahay na duguan. Butas-butas na ang likod nito na parabang walang awa yung tinuhog ng matutulis na bagay. Sa puntong yon, alam na ng mga kaibigan ng kanyang ama na hindi na ito magtatagal. Ang tanging nagawa na lamang nila,
Takpa ng mukha ni Gilbert at dalhin yon pabalik ng baryo. Pilit mang nagpupumiglas noon ang bata, wala na itong nagawa dahil sa lakas ng taong humawak sa kanya. Ilang araw pa ang lumipas, hindi lang ang ama ni Gilbert ang napatay ng nilalang. Kagaya ng mga nakaraang antingerong nasa hanay ng kanilang samahan, wala ni isa sa kanila ang nagtagumpay na masilayan ang pagmumuka ng mga ito. Ang tanging alam lamang nila noong mga oras na yon, aswangang mga nilalang na yon na nagmula pa sa lugar ng biringan. Dahil sa mga pangyayari, walang araw na hindi nasisilayan ni Gilbert sa kanyang memorya ang naging huling ngiti ng kanyang ama. Mahirap man tanggapin pero kinakailangan niyang maipagpatuloy ang kanyang tadhana at buhay. Sa paglipas pa ng taon, namuhay bilang utusan si Gilbert sa isang kumpanya. Kahit hindi pa gaanong katigasan ng kanyang mga buto, pilit siyang kumakayod sa paniniwalang balang araw makakaahon din siya sa kahirapan. Hindi na niya ninais pa noong manatili sa puder ng kumpare ng kanyang ama, gawa ng ayaw niyang sapitin ang ganoong pangyayari. Mas ninais niya noong mabuhay ng normal, malayo sa mga mapanganib na demonyo. Ang tanging hawak na bagay lamang noon ni Gilbert ay ang rosaryong ibinigay ng kanyang ama. At dahil nagpasalin-salin na ang kwentong ito sa maraming lupain ng Pilipinas, pinansagan ng albularyo ang mga nilalang na yon na mga aswang sa hangin. Okay, opinyon ko sa kwento. Good morning muna sa inyo. Masyado pang maaga para magtakutan pero andito tayo ngayon para maghatid ng kwento sa inyo. Ang masasabi ko lang yung aswang sa hangin, para nakakatakot naman sobra yun. Kasi isipin nyo, hindi nyo nakikita to eh. 'Di ba may part dito sa kwento na nakikita niya yung tatay niya na lumulutang tas parang duguan na yung bibig. So ibig sabihin nagulpi yun. O nasaktan muna siya ng nilalang bago nakita ni Gilbert yung pangyayaring yun. Nakakatakot lang kasi isipin mo, hihinga ka lang, kunyari, lalanghap ka ng hangin, tapos may aswang palang sumabay, edi patay ka, di ba? Pero yun nga, ang sabi, bihira lang naman lumabas to. Tapos, parang limitado lang yung oras nila sa lupa ng mga tao kasi nga, nakatira tong mga to sa biringan eh. So, siguro konting mga antingero lang yung nakaharap sa ganitong klase ng nilalang kaya hindi ganong karami yung kwento tungkol sa kanila. Di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.